The problem of the day nga napadayawan nga may basa at tangal daw mga kasin. Kaya nagabuke ni Dagul, iti Ballesteros, Cagayan. Sagudahin nga ron ti surat ni Dagul. Dear Cassie, umuna-unay ket kablawang kay man tinimbag nga orasyon dita na MRC Studio. Kastami tayo nakablawak dagiti padak nga agbibuya ken dumdumngeg kadagiti programa yo. Nadalapos ko dati fanpage yo idi kapigsa ti lockdown gapo at kadati agdama nga pandemya. Sipo di din kanayon nakmet nga agbuyan no pay sa anak nga agkom-comment. Ket gabuta iti agdama ket adda anak iti parikot. Naalo ko'y metiriknak nga mangiburay. Ti pakasaritaan ti parikot ko iti biyag. Nga jak to pulos malipatan. Ilinged daklatan itinaga na Dagul agtawenag iti 31. Ngeno 31 tubuak iti Ballesteros, Cagayan. Ngayon iti agdama kasinyong ket addaak dito'y Metro Manila. Sibud idi addan puot ko ket talagang nariknakon napadasak ti rigat ti biyag. Gabuta agpadpada nga marigrigat datatang kininanang. Makitaltalon laeng datatang kininanang. Ket talo kaming agkakabsat siyak ti buridek. Ket addan buko da pamilya digiti duwa nga kakabsat ko. Talo atawenen nga jak nagawid ijay Cagayan kasinyong. Sakbay pa nga nagpandemic. Diyak ako nagawid ijay balay. Gabuta ti amuda ngamin idi. Ket adda akiti balasyo taaw nga agtrabaho akas OFW. No kasanuan napasamak ti amin dayta ti inak iburay kada kayo iti dayto nga programa. Ket rugyak man nga rod kasinyong ti amin idi takaturturpos ko pay laeng iti high school. Dagol, anak ko, amumat no kasano ti kinarigat ti panagbiag tayo. Makitaltalon kami laeng kini tatang mo. Kat di pa'y umanay no maminsan ti matmatgedan mi para iti agserbi kada tayo iti naldaw-aldaw. Iso nga saan min nga maikari kini tatang mo. Nga mapagbasad na ka iti kolehiyo baro. Dahil talang rod unoy ti pagladingitak nanang. Nang runa kayat ko launay iti makaadal tapno nung maragpat ko kung mandag iti arapaap ko iti biyag. Anak ko, kayat ko ti makaahon iti kinarigat nanang. Kayat kayo ngay kan iti napintas ka panagbiag kinitatang. Iso nga kayat ko ti makaadal. Ang anak ko, amumad no anya laing ti trabaho mi kinitatang mo. Makitaltalon kami laeng. Makisik ka, makiraep, makigapas, makiburas ti kumpurmi nga maapit. Kat ti matmatgedan mi pasaray di pa'y umanay para iti kanin tayo iti agmalam. Iso nga di mi kabailan kinitatang mo nga pagadalin da ka. Basta sa anak nga mapukawan iti namnaman nanang. Kayat ko launay ti makaadal. Kayat ko ti makaturpos tapno adanto na talged na trabaho, nanang. Awan nga rod tinaramida kasinyong gaputasaan nga kabaylan dagiti naganak kanyak nga pagpagadalen dagiti kolehiyo. Kapilitan nga nagsardengak ket nagtrabaho ak. Inkadeng ko nga agurnungak ta indo no makaurnungak agenrolak to betlaeng. Kumorme dya kamo no makatawin ngagtrabaho ak ket no makaanay ton ti urnong ko. Uray rapin kun ton ti agtrabaho bahit ngagbasbasa ak kunak. Nagtrabaho ak nga rod, nakipagtalo na simrega kiti construction. Kumporme nga mabalin nga panggedan. Ang jakmat makaurnong-urnong tano adag sakit kadatatang ken nanang. Siyak mati kang ronaan nga makatulong kadakwada.
makaot ko mo ti sang kabasit nga urnong ko. Awan mo ti namnamain min kadigati duwa nga kakabsat ko tad nabukod na nga pamilyan. Papadadamat nga na marigrigat. Aging nga talo at awenen nga agtab trabaho agtawen ak idin ti 19. Talo at awenen nga jak agbasbasa. Ket mapanpanunot ko do kuma nag-enroll ak idi no kuma sa anak nga nagsardeng at third year college ko kuman. Nga maisa lang atawen ko man makapagturpusa ko. Pangiman niya nga rutpay. Talo at awenen nga agtrabaho kasi nyo ngim awam matidakkel nga urnong ko nga umanay para pag-enroll ko pagbasa kiti kolehyo. Aging nga da nakaisingasing kanyak nga mapanak kano agtrabaho di Manila tadakdakkel kano ti sweldo kaya nadado ti oportunidad sa jay. Kaya ididamo kasi nyong kahit ko nga talaga angim ididamo saan na kaya't datatang kananang tapan panunutin da orti kasasaad ko may adaywa kadakwada amangan kanuno da mading mapasamak adakas kanya lalo ke mabuybuya damat mangmangig damat ti damdamag nga ado digetik mapaspasamak iti Manila nga krimen ang impursigido akasin yung gaputo talaga nga kahit ko nga maragpat dagiti arapahap ko iti biyag. Naalukoy kumetlaeng ti rik na datatang ken nanang pinalubusan dak nga rod. Ang problema ti pagplete, problema ti pagyadak iti Manila, problema no kasano ka makasapol ti trabaho. Aging nga iti may sangal daw. Ay sigurado nga maragsakan ka kada ito ibagak keng kadagol. Baraw. Anya tayo jay tatang? Nakasaritak ni Antim nga Loida. Tay buridik nga kabsat ko nga agnana iti Manila. Ni Auntie Loida nga nakaasawa iti soldado, tatang? Wen, iso. Tulungan nakakano tapno makastrek kay iti trabaho iti Manila. Agpaiso, tatang? Wen, naibagak nga men nga iso ti panggip mo. Ti mapanagtrabaho iti Manila iti ure 2 atawon laeng kunak. Tapno makaurnong kay iti pagbasam to iti kolehyo. Ay, kat naising-asing na nga rod nga no kano ka na, kayat mo baraw, kat agnaed ka iti balayda, kintulungan na kapay nga sumrek iti trabaho. Agpaiso tatang, kit mayat kayat ko launay tatang. Uwen baraw, tulungan na kakanaw. Alagad na sayaat mo't kunak, tanatalgad ti panunot me, tirik nami, no agnaed ka iti ayan ni Antim Loida. Agyaman nagtatang. Agyaman akunay kada kayo kininanang tas suportaran dag iti ambisyon ko nga makaadal tatang. Kasta nga ron tinapasamak kasin yung kaasin na po Diyos alis to nakmatlangan na isarek ni Auntie Loida iti pagtrabahuan. Narintas may ti pagnaedan na sa soldado mo ti asawa na iso nga safe kami kunak. Nakastreka iti may sa abodega iti asukar, iti asideglaeng mat iti balay da Auntie Loida. Mesa lang pagpag naiklaeng nga mapan iti kalsada nga pagparaak iti pagsakayak iti jeep. Mesa lang nga ride, adakto iti pagtrabahuanin. May sak nga all around nga trabahador, may nababaunin. Ang masansan nga ti trabaho mikit kargador. Agbagkat kami ti sinako-sako nga asukar nga dumting iti bodega sa amin to ikamada weno saan ikargami iti truck no may dapik apen nga mapanda i-deliver. Narigat ti trabaho kasi nyong ngem inananusak kayat ko lang nga makaurnongak para iti panagadal ko iti kolehyo. Ang madda pagpatinggaan ti kinaanos aglalo no abusado met ti amo kas ko maitinaser ka katrabaho. Jonas, imbagtada ka padak ng Ilocano diti pagubraan tayo nga paktorya. Jak namin katunusan nagiti daduma, nagiti panggalog nagiti Bisaya. Kasla nagbandi pa iti panagkitkita da kanyak no ka Jonas. Kasya da nga talaga. Wen, kituray siya, madmadlaw kumadday ta, dagul.
Tagibas si tendan sa ngamin ti Ilocano dito eh. Ken gapo siguro tadwa talaing nga Ilocano dito eh. Aduda ngamin ngagkakadwa. Jakmet nga rod kahit ti makiriri, Jonas. Ti kayat kulahin kahit makapagtrabaho nga tapno makaurno nga kiti pagbasak. Ang imadlaw ko ti bagik na mabanbanugak nakadagdag sin ti trabaho tayo. Anos lang dagul. Masana ito ti bagim. Siguro di ka naruang nga nagbagbagkat iti nadadagsin idi. Saan nga rod unay, Jonas? Sakit pa overtime ti amo tayo nga awan mo ti itid na nga overtime pay tayo. Sano itugot na tayo di Bulacan no mapatalunan na pamulaan na kada tayo titalon na. Awan mo ti itid na nga tandan tayo. Pakanan na tayo laeng. Isupay Angim di ka latag reklamon, dagul. Ha? Apay met. Delikado nung reklamo ka. Dagiti na ngamin nagreklamo idikit inikat da. Narigat met nga ron ti sumapol ti trabaho dito Manila. Supay Ang himno adala ko masabali nga pagtrabaho nga pagakarak, Jonas. Umakarak nga umakar. Jak talaga kayat dito bodega iti asukar. Adaak pa'y, auntie. Ni, adagayam kakadwa manti. Ay, wen barok. Dagiti ko madrek. Nakalagip kami ngamin nga agay-ayam iti Mahjong. Kamusta ti trabaho? Kasyela ta, auntie. Ang imapi nga kasla nabanbanog ka unay. Dagul. Kasla kumut-kutong kapay. Langam ti kasta unay ti bandog na. Laing ka iti kusina, ning ka mangan, adupot makan sa jay, ken adala templa nga Diyos iti ref, uminom ka. Agyaman ak, auntie. Uy, kumare. Pakilala mo naman kami kay Pogi. Sino ba siya? At bakit auntie ang tawag sa'yo? Mga kumare, siya nga pala si Dagul, pamangkin ko galing sa Cagayan. Sa hometown ko, doon ako pinanganak. Dagul! Balik ka saglit, agsubli ka. Auntie, iyam amo ka kadigiti kumadrek. Siya si kumaring Aida, kumaring Lorna, kumaring Fe. Ayan, pinakilala ko na kayo ha. Siya si Dagul, pamangkin ko. Nakatira siya dito kasi nagtatrabaho dyan sa bodega ng asukal. Pinasok ko dito. Nice meeting you, Pogi. Nice meeting you too, ma'am. Alin kan dyan, kamangan, kan. Thank you, auntie. Reklama bang arang na uminom tinalamis nga Diyos. Sta ulit talaga bannog ko di trabaho. Manumot ka sa ako ti bagbag kate kiti may saal daw. Sapay nagpudod di unig ti bodega. Hello, Pogi. Ay, ma'am, kayo pala. Pwede bang makahingi ng juice? Ubus na kasi yung nasa baso ko eh. Ha? Oo naman po, tita. Eto, may natira pa sa pitchel. Ha, tita? Huwag mo na lang akong tawaging tita. At huwag mo na rin akong pinupo. Aida na lang itawag mo sa akin. Okay lang naman sa akin, Pogi. Ha? Ay, sige po. Po na naman. Sorry po. Sorry. Sensya ka na, Miss Aida. Aida na lang. Huwag mo na lang lagyan ng Miss para di naman masyadong formal. Sige po. Sige, Aida. Ito, lalagyan ko na ng juice itong baso nyo. Maraming salamat. Bakit nanginginig ka? At parang lumalayo ka. Pansin ko habang palapit ako na palapit sa'yo, lumalayo ka. Kwan, may angot kasi ako. Ha? Ano? Ibig ko sabihin, amoy pawis kasi ako. Kagagaling ko kasi sa
bodega. Nagtrabaho ako eh. Hindi ka naman amoy pawis. In fact, amoy pogi ka pa rin. Um, salamat. Oh, salamat sa Diyos ha. Sandali lang. Eto nga palang calling card ko. Ha? Para saan po ito? Oh, nagpo ka na naman? Sorry. Nailang lang kasi ako. Well, itong calling card na to, nakalagay dyan yung real name ko, andyan yung cellphone number ko. Real estate agent? Yes, I'm a real estate agent. Yan ang trabaho ko dito sa Manila. Nagbebenta ako ng house and lot, tsaka iba't ibang properties like commercial buildings, condo units, subdivision, etc. Ay, bakit nga Rod, binigyan mo ko ng calling card? Wala naman po akong pambili ng house and lot. Karugrugi ko palang magtrabaho dito Manila. Basit lang sweldo ko. Kahit na may halong Ilocano yung sinabi mo pero naintindihan ko. Hindi naman kita binibentahan. Binibigay ko lang yung contact information ko sa'yo para just in case na gusto mong itry ang ibang trabaho, baka pwede kitang matulungan. Or better yet, you can work directly for me. Ha? Ibig ko sabihin, sa akin ka magtrabaho. Sakto nangangailangan ako ng personal driver. Ha? Sayang. Sayang? Why sayang? Diyan ka mo mag-drive ng 4 wheels, ma'am. Ma'am naman ngayon? Sorry. Aida pala. Di ako marunong mag-drive ng kutse. Marigrigat lang kami ngamin sa probinsya, ma'am. Aida. Motor, alam ko, motor. Alam ko mag-drive ng motor. Ganun ba? Basta, tawagan mo ako mamaya. Tingnan natin kung ano pwede kong ibigay na trabaho sa'yo. Pag-usapan natin, mga around 11 p.m., sakto, alas 10 kasi kami matatapos maglaro ng mahjong. So by 11, I should be at home already. Ha? Sige, Aida. Tawagan na lang Rod kita mamaya. Sakto, naghahanap talaga ako ng ibang trabaho kasi mahirap yung trabaho ko, nadagsin. Well, that's good then. So, I'll wait for your call. Hintayin ko tawag mo, ha? Sige. Namnamain mo. Tawagan kita mamaya. Dandan ni alas 11 trabiin. Isut ibaga ni Ma'am Aida nga oras nga palang tawag ko yung kuwana. Nagsingpit-mutan ni Ma'am Aida. Ay ni Aida. Kasla mabaina ka birngasak la tay sunan. Madlaw nga baketen. Angim na po daw. Kinakinis ti kudil na. Medyo agkuribit-bet laing napintas mo ti panagar-arwat na. Langana ti bak na nga. Nagsayahat man isuna isuna pa iti nangijaya iti trabaho kanya. Siguro kat nasingid da kini Auntie Loida isong kakasjay kaya't nakatulungan. Tawagak man nga Rod. Tabari nga da napintas nga trabaho nga itid na kanya. Deti na namay nga trabaho nga kendagdagkel ti sweldo. Tapno makapanaw ako niti bodega nga agdama nga pangpanggidak. Mapanugak unay sadyay. Tinawagak nga Rod ni Aida kasin yung medyo formal ti panagisarita na kanya. Formal nga kasla iti maging interview iti aplikante. Ket kuna na kanya alaik kanulaang ti biodata resume ko. Ket inak iti may isa nga condominium building. Taiso ti pangmitan na kanya. Napanunod ko, siguro agad may isa kadigiti ilakla ko na nga
kondominium, yung kondominium nga pagilakwan na ti units. Daapi nga iti pangkita anak, pangkita aking kuana. Baka mat sa ti pagtrabahwak, po nagbayatin. Dati bodega, may akarak iti kondominium. Nagswerte ako. Ure para dalus lang di kondominium kahit kun nanamnam ay. Detag agbagkat iti sako-sako nga asukar. Inted na nga rod kanyak ti address iti condominium building kasinyong iti Quezon City. Ipaset ti Quezon City nga asideg iti UP Diliman. Saan ko lang tayo bagbagan tinagan ti condominium. Excited ak kasinyong asin nga rod ti di ma-excite. Nga adda tumulong ken ka, nakasingsingpet nga tao nga magtumulong ken ka nga sumrek iti napintas nga trabaho. Kondominium, itaakla nga dito laing Manila nga nakakita ti kondominium nga nakakat nga ato nga building. Idi adda kon iti lobby iti condominium building kasinyong tinawagak ni Ma'am Aida. Ket ko na nang iuray ko kano tabo mabaisuna. Wow. Aday ti nga to, nangato siguro ti opisina na wenno iti pangipanan na kanya, pangiserkan na kanya ti trabaho. Deto yun na. Kasi yung medyo udong-udong ak idi. Tangad ak atangad, sang kakitak ti aglawlaw. Makitak dagiti tattao. Ako nagpupudaw tattao dito yan. Ni, nagpipintas ti babae dito eh. Ni, kaadwan na estudyante ti agyan dito kondominium. Kaadwan man ta makitag dito kat naka-uniforme. E di ta mapansin ko nga kaadwan nga makitag nga rumor sumrek iti kondominium kat naka-uniforme, makitag mabasak ti pagadalan da, adda taga Ateneo, adda taga UP. Nga lang nga dati babak nang kasinyong. E din to nga siya kat naka-ordinaryo tilangak. Nga siguro negatimang taltalyaw kanya kakit pampanunutin na nga tilangak kat aggapuak sigurado iti probinsya, iti away. Lupay kasta saan kong ingkaskaso kasinyong ti importante kat makastrekak iti trabaho ti ijaya kanyak ni Ma'am Aida nga trabaho. E di ta makita kon nga rimwar ni Ma'am Aida iti elevator. Ket di ta makita nak pinayapayan nak sininyasan na ti guard na panak nga bitbit ko ti resume ko nga naka-folder. Ket di adda kamin iti uneg ti elevator kasinyong sipsiputak ti gargaraw ni Aida. Damok ti makasakay iti elevator. Nga medyo nagsanggirak pa iti tamang ruging ang umaton ti elevator takas la maulawak. Oh. Bakit? Nahihilo ka ba? Ha? Ano? Nahihilo ka ba? Oo naman. Ala naman tumaya ko na di agilo. Ha? Sabi ko nahihilo ka ba? Nahilo? Hilo. Hindi naman. Pero first time ko. Siguro naninibago lang ako. Doon tayo sa 18th floor. Doon kasi yung unit ko. 18? Ang ato nun 18th floor? Oo. 35 floors lahat to, pero sa 18th floor ako. Mas gusto kasi nasa gitna lang. Pero ang ato na nun 18th floor, ha? Anong ang ato? Ang taas. Oo, mataas na rin yun. Dito na tayo. Opisina ba yung pupuntahan natin? Aida? Hindi. Basta. May unit kasi ako dito. Bukod sa nagbebenta ako, meron din akong sarili.
Actually, 4 na yung unit ko rito. Kaya lang, yung 3, pinaparentahan ko. Itong isa, sa akin. Dito ako nag-i-stay pag gusto ko mag-stay dito. Ha? Nagets ko na. Siguro pagbalinan nga caretaker na. Uno babaunin na para dalos na ti kundo na. Mayat lata. Kahit ko lata dahi nga trabaho Kaysa agbagbagkatak di senako sa ako nga asukar. Tara, pasok ka. Sino kasama mo dito, Aida? Andito ba yung pamilya mo? Wala. Mag-isa lang ako nag-i-stay dito. Ha? Wala akong kasama rito. Tayong dalawa lang. Oh, Diyos ko. Ilak mo yung pinto. Sige. Upo ka. Ito nga pala yung biodata ko. Di mo ba babasahin yung biodata ko? Mamaya na. Anong gusto mo? Gusto mo ng soft drinks? Gusto mo ng juice? O kape? Juice na lang. Sige. Kasin yung may ignorante anak idi. Damok iti agnaed iti Metro Manila. Ado dagiti banag nga pakaskas da awak. Kas kuma kadayta nga gundaway. Awan pa'y may saal daw nga nagkita ken nagamamu kami kini Aida. Ngem apay nga ada kami iti may maysa nga condo unit nga dagda kami laeng nga ti amok at ipagarup ko ket isarek na kiti trabaho ikanak iti panggedak ti trabaho tapno makapanawak iti agda mga trabaho kiti angin aping kakastoy iserserbian na indasarandak ti merienda kakalpasan nga naibus ko ti inted na nga merienda kinasarita na. Hindi ka marunong mag-drive? Motor lang. Kotse, di ako marunong. Pero may lisensya ka. Expired na, ma'am. Expired na, Aida. Ganun ba? Sige, ako bahala. Ano ibig mo sabihin? Ako na bahala. Ako na bahala sa lisensya mo. Tsaka sa driving lesson. Ha? Akala ko magtatrabaho ako. Oo, magtatrabaho ka. Pero, dapat matuto ka munang mag-drive. Sagot ko na, driving lesson mo. Siguro mga 3 araw lang marunong ka na mag-drive. Pagkatapos ng training, driver nakton? Magiging driver mo na ako? Ganun na nga. Ganun yung plano ko. Ang dami naman dyan na mas marunong mag-drive. Bakit di na lang yung marunong na mag-drive ang kunin mo? Mas gusto ka kasi na ikaw yung maging driver ko. Ha? Bakit mo inigaman ang ima ko? Nakwento sa akin ni Loida, yung auntie mo, tungkol sa buhay niyo sa probinsya. Aida, nasabi niya sa akin kung ano yung estado ng buhay niyo doon. Kaya mo ko gustong tulungan? Yes. Dagol,
practical na ang mga tao ngayon dito sa Manila. Ha? Hindi kayo maawatan, ma'am. Aida. Ang ibig ko sabihin, kung hindi ka madiskarte dito sa Manila, wala kang patutunguhan. Ikaw, guwapo ka, matipuno ka, malakas ang apil mo. Pwede mo gamitin yan para maging successful ka dito sa Manila. Hindi ba't nagpunta ka sa Manila para matulungan ang pamilya mo? Oo naman. Pues, gamitin mo utak mo. Gamitin mo kung anong meron ka para mas madali mong mabigyan ng magandang buhay ang pamilya mo. Ha? You know, Dagul, bihira ako magkagusto sa isang lalaki. Ha? I like you. I like your innocence. Gusto ko yung idea na napaka-inosente mo. Ilang taon ka na ba? 20. Okay na yung edad mo. At nasabi sa akin ng auntie mo, wala ka daw asawa. Wala ka ring nobya na iniwan sa probinsya. Wala pa. Di ko kasi pa niisip yan. Mahirap lang ang buhay. Gastos lang daw pag may pag may nobya. Pues, gamitin mo ang utak mo, Dagul. Sa gwapo mong yan, malayo mararating mo. Like I said, bihira lang ako magkagusto sa isang lalaki. And I like you. Kung gusto mo, dito ka tumira sa condo. And I will provide everything for you and your family. Ha? Anya? Sabi ko, kaya kitang buhayin at ang pamilya mo. Mag-stay ka rito sa condo. Tama ba yung nasa isip ko, Aida? Ano ba ang nasa isip mo? Gagawin mo kong agbabakit? Ha? I mean, magkakarelasyon tayo, ganon? Nagets mo rin pala. Pero nasa sayo yan. Pag pumayag ka, titira ka rito. Kunwari, ikaw ang driver ko. Wala naman sigurong pati si yung nauubusan ng Tagalog. Wala naman sigurong maghihinala na may relasyon tayo sa bata mong yan. Kasi first time ko magkagusto sa isang katulad mo na batang-bata. Pero meron akong sabihin sa'yo. Ano yun? Meron akong asawa. Asawa lang sa papel. Ha? Baka magalit yung asawa mo. Baka kung ano yung gawin sa akin. Wala siyang magagawa kung hindi niya malalaman. Wala siyang kaalam-alam about dito sa condo unit ko. Don't worry. Hindi naman araw-araw na magkasama tayo rito. May mga araw na uuwi ako doon sa bahay namin. May mga araw na dito ako uuwi. Kadalasan naman wala ako sa bahay. So for sure kadalasan magkasama tayo. Magkano ba sweldo mo sa trabaho mo ngayon? Basit lang, ma'am, basit lang. Nasa minimum? Mababa pa sa minimum. Kasi
binabawi, bumabawi daw sila sa pagkain. Pero di naman masarap pagkain nila. Kaya gusto ko talaga ng ibang trabaho. Pues, magdesisyon ka. Payag ka ba? Para sa pamilya mo, Dagul. Ibibigay ko lahat sa'yo. Paano nga Rod ni auntie? Ha? Ako na bahala. Pwede mo sabihin na uuwi ka muna sa probinsya. Tapos mag-a-apply ka ng abroad. Pero dito ka lang sa condo. Para akala nila, akala ng auntie mo, akala ng pamilya mo, nag-abroad ka. At syempre, pag akala nila nasa abroad ka, kailangan magpapadala ka monthly. Ako na bahala doon. At nasabi sa akin ng auntie mo, gusto mo mag-aral. Malapit lang dito ang UP. Malapit lang dito ang Ateneo. Maraming mga eskwelahan dito na malapit. Kung gusto mo, pag-aaralin kita hanggang makapagtapos ka ng pag-aaral mo. Pwede bang pagpanunutan ko muna? Ha? Pag-isipan ko muna. Nabigla naman ako, Aida. O sige, bibigyan kita ng 2 araw. Pag wala akong narinig mula sa'yo, after ng 2 days, isa lang ibig sabihin. Sige. Malalaman mo na lang ang sagot ko. Okay. So paano? Ikaw, pwede ka na umalis. Basta hintayin ko yung sagot mo. Pero sabihin ko sa'yo, Dagul, ulitin ko, minsan lang ako magkagusto na isang katulad mo na batang-bata. Pagka pumayag ka sa proposal ko, giginhawa ang buhay mo. Ibibigay ko ang lahat-lahat sa'yo. Paligayahin mo lang ako. 2 araw? Yes. Kulang ba ang 2 araw na para pag-isipan mo? Para makapag-decide ka? Hindi. Kahit ngayon na. Ha? Kahit ngayon na, mag-decide na ako. Ano ibig ko sabihin? Sige na. Pumapayag na ako, Aida. Talaga? Ang bilis naman. Sabi mo nga, practical na ang tao dito sa Manila. Ayoko na bumalik dun sa bodega ng asukal. Ang hirap-hirap ng trabaho dun. Nagdadagsid yung mga sako dun. Talaga? Oo. Talaga? Oo. Ano ba gagawin ko? Paano ba kita paligayahin? Alika rito. Umpisahan na natin. Ngayon na rin mismo. Sige. Payag ako, basta ikaw ang bahala. Ikaw ang bahala para guminhawa ang buhay ng pamilya ko. Pasensya ka na ha. Aida, di ako marunong eh. Wala pa akong padas sa ganito. Ha? Ibig mo sabihin, virgin ka pa? Virgin ka pa? Oo naman, di pa nga ako nagkaka-girlfriend. Magastos kasi pagka may girlfriend. Nagka-girlfriend ako ng una, kaya lang na-turn off ako. Nagpalibre agad ng fishball. Ibig mo sabihin wala kang alam sa ganito? Meron naman, Aida.
napapanood ko naman sa video. Alin? Basta may mga napapanood ako sa Facebook. Sinesend sa akin nung kaibigan ko, si Gerald. Mahilig kasi yun sa mga iska-iskandal. Sige, ako bahala sa'yo. Ano ba naman yan? Pati paghalik, hindi ka marunong? Oo naman, marunong. Hindi ganyan. Paano ba? Dapat ganito. Buksan mo ngiwat. Buksan mo bibig mo, ganyan. Gayahin mo lang ako. Ha? Iungap ko lang yung ngiwat ko. Ha? Basta, ibuka mo lang. Labas mo dila mo. Gayahin mo ko. Ganyan. Ganyan? Oo, ganyan. Parang nag-iespada sila. Ha? Basta. Sarap pala. Tanggalin ko na tong t-shirt mo, ha? Sige. Kunutin mo. Huwag mong kunutin masyado, ganyan ang gusto ko. Ha? Nagkarubot pa nagkunot na. Aglaman sa matitinggid ko pa ng kunot na. Pati barukong ko kunutin na. Ikatin na matibelt ti pantalong ko. Kasi gaya maya. Imbaba na matay. Insak mo lang, te kuko ako. Naranggas dito nga bakit. Ang yung naganas gayam sika. Ore, bakit nung nakiris mo ti kudil na? Agkidimak lata na. Imagine latan di artista. Pati itlog ko isakbol na. Uwen kasi niyong agsidawa kiti. Bakit deto yan ko nakalalaing amang romansa. Ultimo lupok, gurong ko, kurang nalaingin kat agkan na pati dapan ko. At syempre lalaki ak. Kastaon ay ti rugsok men, kastaon ay ti ingar ti armas ko. Kaya di makita na kastaon ay ti ingar ti armas ko. Inulit na ngayon sakmol. Sana tinupraan. Sana tinugawan. Diyos kaya. Ay, istorya ito ka na tigayim ko ni Gerald dito. Paapala ka. Palak kumapay ni may sapay nga barkada ka ni Elgin. Kung saan nalalayang samad dahi jay. Kasta unay si daw ko kasi niyong kasla di mabanbanog dati nga bakit ko na. Namin adun ti panagkabalyo na kasla di mabanbanog ket siya marik na akon nga dandani kon matupar ti kangatuan na langit gapoy ti ganas kinimnas nga mapadpadasak kasi niyong namanin itiriter na apo Diyos ko giling-giling na apo no mabubuyak la iditan mapadpadasa. No pa'y medyo loy-loy
ti barukong nan, di kiti duwa nga mansanas nan, di kiti duwa nga tabungaw na, nga idi ket nagbukal kitan ket atid dagen. Angim, mariknak ti ganas na kasin yung talaga nga napudaw. Nakinis ti kudil na champion. Ket idi ta naglipas sa kasin yung eksakto met nga naglipas idin ni Aida. Kakasta unay meten ti al-al na, al-alawen na ti anges na. Hindi ako nagkamali. Pinaligaya mo ko ng sobra, dagol. Ako rin, Aida. First time ko. Ganito pala ang feeling. Hindi ko to malilimutan. Thank you. Kasin yung pinandindiga ko ti desisyon ko nga agpaka-praktikal. Ngay naramat ko ti utek ko, inaramat ko ti langak. Tapno no agbalay giyak iti biyag dito'y Metro Manila. Tanong tilaeng abilidad ko ti pangnamnamaak ti aramatek sigurado nga awan ti pagbalbalinak. High school graduate ak laeng. Pinanindigak nga rod tinagdirak ti desisyon ko. Kadim pa kaamok iti pamilya kastameten kina Auntie Loida nga agap-aplaya kiti abroad nga ada ng tulong kanyak nga gayem ko. Kasadong nga ruden barok tay pladom nga agadal. Saan ba ta maladaw dayta tatang? Iti pa nagtrabaho kiti abroad alalisto ak lakit di nga makaurnong para iti pa nagpasak. No di Jack Manila laing marigatanak dita probinsya. Marigatanak pa di Manila. Iso nga inakpadasin ti gasas ko di abroad tang. Tanong makaurnong wakto agbasa ak tumet laing. Agad na sayada baraw. Ang maagan anad ka. Saan nga amin nga agabroad ket mapagasatan. Ay, di kayo tayo duba. Ay, awan mo ti pagbanbanagan da. Saan kayo madanagan tatang? Saan ko ipalubos nga awan ti maganap ko di abroad. Ken tulungan kayo. Ipauitang kayo ti kwarta binulan. Agyaman na kabaraw. Kano ada panakabalin na uri tulungak to pagad damanang ken manong. Makitag mo ti rigat da iti pamilyada. Ay ket nagsaya atin barok no kasta. Ang ipang pangrunam ti bagay. Una ti bukod mo nga bagi baraw. Dahil panagadal mo. Amok nga arapaap mo launa iti makaturpos. Wen tatang. Dahil talauna iti kayat ko. Imaragpat ko ti arapaap ko. Saan lang nga para kanya? O dikit para kada kayo. Alangarod baraw. Si papalubos kami kininanang mo. Sakto idi kasin nyo nga manulaabulan ket nagpandemya. Nagserbiak nga rod nga kasla driver, bodyguard ni Aida. Ngem saan nga amo dagiti tattao nga ada nalimed a relasyon mi. Ngagdenden na kami iti maysa nga condominium unit nga bagi na nga sanikwana. Ket noan niya ti Karina, noan niya iti imbaga na kanya kidiket tinungpal na binulan nga ipauitan na ti pamilya ada ususaren na nga gayem na nga dat abroad nga isot mangipauit. Tapno no kasla pamarang nga aga pumilat abroad ti kwarta nga mauawat datatang ken nanang.
Siyempre, ang damit bukod ko nga bank account, nga the ATM ko, nga no anyaman nga kasapulak, magatang ko. Kalpasan, di almost 3 years kasi nyo nga panagpamarang ko, nga adda kiti abroad. Makon-konsensya agmeten kasi. Kaputa, nabayag ajak nakita datatang ken nanang makawawidan na. Angim, nung nga maamuan dan to, anyan to nga tat panagkita da kanyak, anyan to nga tat reaction da. Jak amo no, ape nga, jak may isina-sina ni Aida. Sla na inlabak met ken kuanan. Ket no met ibagak nga iyam amok isuna iti pamilya, masaan ba ta mabaling ka puta si asawa isuna. Kumbaga kasi nyong may saak akabit. May saak akabit nga subsuportaran ti may sa abak na nga bakit. Nga mairanod met ti pamilya. Adalagi di mangibaga nga nasinged kanyak nga may bayak kanulatan saan ko nga ipakpakamo iti pamilya tabakag sakit tinakemda. Importante kano ket matultulungak ida. Teko nadan nga go with the flow. Kasta nga rotir aramidek kasin yung ngem adaligi ti aldaw, adaligi ti gundaway nga kaslang magilgil ti ak. Nga kasla makapudpud nuen akon kadakwada. Ngem naman nagsanod man intirik nat. Usto ka di ti desisyon ko kasin yung nga saan ko nga impudno iti pamilya. Ti usto nga kasasaad ko. Ti usto nga ayan ko. Ti usto nga estado ti biyag ko iti agdama. Balakadan dakman, tulungan dakman, iwanwan dakman pangaasiyo. Kaya diti nga ron ti pagibusan ti surat ko, sabi ko mata, damit na ibatik nga adal, liwliw akin pagsarmingan ti biyag kadag iti padak adim nga kanagbuya. And more power to your program kasin. Bayam tano agawid kamin to Jay Ballesteros. Dumagas kamin to dita na emergency studio ta. Emang tedak to met ti sagot para kengka. Para kada iti panangibasam ti surat ko. Ito yung aro dagyaman na pagaya mo. Dagul iti Ballesteros Cagayan.